Sa Pangasinan, luyag ng kabuluhan, kalimutan ng iyong lungkot, ng sayang walang hanggan. Kanila, umasyal sa Pangasinan, balikan lahat. Royal Motor Club and of course, breakfast ride. At this point, ladies and gentlemen, magkakaroon na po tayo ng blessing. Kasama po ang ating pong parish priest, si Father Redentore Mejia. And lahat po ng mga riders. Stunning landscapes, vibrant culture, and a growing motorcycle community. This initiative aims to promote and celebrate the beauty of the Philippines, particularly the beauty of Pangasinan and the ingenuity of Bayamban Pangasinan, Philippines. This initiative aims to promote and celebrate the beauty of the Philippines through motorcycle tourism. Today, we gather here to mark the beginning of this existing journey and set the tone for an unforgettable Mapasayang kanila, kasi ng taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka sa Pangasinan. So ito na nga guys, no? So mag-start na yung rides natin mga ka-idol, no? Tumatay si Moto Kicker, oh. Yun, shoutout po sa mga nakabang. Oh, ilaw. Hello po. Woo! Pops! Hello! So, andito na tayo sa bahay ng Kalasya mga ka-idol, oh. Yun, oh, lechon, oh. Oh, hello. Shout out kay Moto Kicker. Hello, Moto Kicker. Hello po. Welcome sa Pangasinan po. So what's up guys? Kasama natin dito ngayon yung Mariana na may Kalasya Butuan mga guys. Hi, Jumps Motovlog. Always Tracy. Yun, oh. Dito si Sir Alex. Nag-load din natin. Yun! What's up mga boss? Hi, shout out to Baraka. I hope John, be safe always. Ride safe, ride aware. Thank you. Dito ngayon si Lara at si Pugamoto mga guys. Pa-shoutout po sa Jumps Motovlog. Oy, si Jumps Motovlog. Yes po. Nakikita ko ba yun? Yes po. Welcome po sa Pangasinan. Thank you. Shout out, Jumps Motovlog. Hi, shout out kay Jumps Motovlog from Inang Motor. Ride safe and ingat ka palagi. Ayun, oh. Thank you po ma'am. Welcome sa Pangasinan. Thank you. So ayun nga guys, so nakakuha tayo ng sticker ni Creek TV mga ka-idol. Yung pala siya, nakita na namin siya ng personal din.
papuntang Linggay na to mga idol. So kakalis lang namin doon sa may bayan ng Kalasyaw.